Ay! Ay! Uy, grabe. Saan ang galing kotse? Tingnan nyo guys. Walang tao yung ano, oo. Walang tao yung kotse. Bigyan na lang dumaan din namin na pas. Buti na pansin ni Edi, wala siyang driver. Dire-diretso siya. Pero may ilaw yung ano, sakyan. Hala. Dire-diretso siya, mandar. Tignan nyo guys. Doon siya nang galing pa. Doon? Nakita ko lang dito eh. Hala, grabe guys. Nakita nyo? Oh my God. Umaandar. Wala nga tao. Oh. Walang tao guys, walang driver oh. Bigyan na siya umandar. Oh my God, nakakatakot. Buti nakita mo be. First time namin nakita. Bigyan na siya umandar. Ito be, nang galing. Be? Umandar yung kotse ng walang driver. Yeah, ano yun? Nagparada dyan. Bumili. Tapos, ayun, yata yung driver eh. Yung kotse niya, i-vlog mo. Ayun yata yung lalaki yung may-ari. Dito. Siya ba yun? Oo. Ayun ang kotse niya. Pakita mo ba? Ayun nga, ay siya, yun may ano, yun o. Siya nga yung driver. Ay siya yung may-ari. Ngayon ba tumandar yung kotse niya? Siguro hindi niya pa napatay. Hindi siguro galing. Yung pababa eh, hindi niya na ano yung handbrake. Pero nasira niya isang kotse ng sarapan. Oo, sira. Sayang, di ko na kanina. So, dito na kami guys sa Lagabia. Ayun na yung mga aking family. Nasa loob na sila. Sayang, hindi ko nakuhaan yung yung sasakyan na umaanda siya na walang driver. Ito guys, bumalik ulit kami ng kanilang, nilalagay nila sa kanilang sa face nila, yung body shop. Ngayon pala, jam bagay sa'yo yan. Bagay pa sa'yo yan, jam, antibago. Lagay mo sa bunganga mo yan. Magkano ito? 50. Oo. So ito guys, binili namin yung kanyang tablet, yung housing ng kanyang tablet. Ayan, $17.99 lang, so okay na siya. Ayan guys. Welcome kayo sa aming bahay guys. Ayan. Feel at home. Mamaya may visitors kami. So niready ko na yung aming table. Ayan. Pang first plate, second plate. First plate soup. Kaya sa kami pang tayo. Madal tayo mga baso. Kamusta naman po mama pagkakapunin dyan?
A few moments later. Napag-isipan namin dito kami kumain. Dito ako nakakain dyan. So, na-inspired ako kay Ate Mona Lisa Alcantara. Yan ate. Kasi yung napanood ko yung video mo, naglaway ako sa chicken na para ala Jollibee. So, sabi ko, next time sa day off ko, kakain kami. So, ayan yan. Dito na nga kami guys. So guys, after 1 year, ang tagal nila, grabe. Al momento kasi nila ginagawa. Ayan, na-enjoy namin lahat. Masarap ba? Kita yung ano Jollibee ba yung chicken niya? Mas masarap pa sa Jollibee. Mas masarap pa sa Jollibee? Yung balat niya kasi crunchy, no? Yun ang nakaka sa manok, crunchy. Saka yung masarap talaga siya. Saka malaki yung chicken niya. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, subscribe na kayo at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. So see you guys sa my next video. Bye!